miniting tayo lata dagiti ay miniting tayo dagiti contract of service, mga job orders natin individually. So every day yan ang ginagawa natin, minimit natin yung mga employees natin, kitain tayo jay status da at kung marire-appoint sila o hindi. Pero so far 95, 98%, 95 to 96% siguro mare-retain naman. Binisita tayo, hindi kayo nagdudo mga public places Yes, like of markets. course. Actually, dati pa naman natin yan binibisita. Nung konsyal tayo, we're very active. So, alam rin ng mga department heads, Yes. pati ng mga sector heads, kung ano yung mga problema. Actually, nakita na namin. Every weekend, pumupunta ako sa market, Saturday, para lang rin kausap yung mga market vendors para sa mga future na improvements tayo. Kasi nakaplano na, nakalinya na yung mga renovation sa market natin. Malak City